What's up mga ka-storage? Naglalako na naman kami ni paring Rogie boy. Paninda namin. Hindi mo ubos-ubos paninda namin. Putik na yan. Mga hator ang tao. Ate, naku. Saging, orange. Orange, saging. Yeah. Meron pa Sabado naman ulit. Masya lang kami. Saging orange. Yeah. 90 po kilo. 90 lang. Natundan? Orange ma'am. Bungkan pala. Bungkan. Rogie yan. 110. Ay, 127. Ay, 185 na lang. Ang lalaki eh. Ano yung pangkat? Walo? Walo? Sakto 200 no? 200 lahat. Saba ma'am, saba. Malalaki. Malalaki na saba. Lang. 250 lahat. 250. Yun. Nabenta din kami. Ito yung bahay ko nasa likod. Ay, hilig mag-doorbell yan, ma'am. Ito yung bahay namin ni Rogie. Bahay natin. Yan ang bahay natin. Yan yung sabi ko na ipapatay namin. Ayan. Laki no? Ilang magkano gastos mo dyan, pre? 7 million. 7 Yan, sasakyan magkano? 2.5. Ano kasi yan eh? Ford. So hindi naman tayo nag-ano ng mga sasakyan. Kailangan yung mamahalin na. Pero kasi mag-ano lang yung mga mura lang. Di rin mayabang to eh, no? Ford. Ang bahay niya. Pero kakaret na siya. Ford. Ford. Yes. So yun na nga, may bago kaming suki. I-doorbell lang naman.
pala. Thank you sa bumili. Saging, saging, orange. Saging orange. Orange, saging. Saging orange. Orange, saging. Orange, saging. Saging orange. Ito kami nakatira. So, yun na nga guys, what's up? Yun yung sa kanya. Ito yung sasakyan ko. Kaso di pa nagawa. Ano yan? Sira. May ano yan? Sira. Sira o sa utak. Saging, saging. Saging! Bungkan! Saging! Ito yung ano, bigas. Rice for sale. Yung dinibira namin ng bigas. Oh, ano na, ito yung manok ko. Mga manok ko ng ano. So yun na nga guys. Bagong ligo yan. Panalo ko ng Ilang ano, cups. 10 million. Isang Isa. 20. 20 million. Lalaki no, di ba? Ito yung mga motor namin, pinamigay namin. Yan, yung mga motor na yan. Ito yung manok ko pa isa. Yung manok ko na yan, matapang yan. Isang laruan pa lang, nanalo yan 5. Isang laro lang 5 beses. Sir, saging sir.